Hi there! Hey, Teally! Wait lang, Fredee! Ayos ko nga muna yung hair ko. Diba? Ang saya lang, diba? Ay, ang alam ko, sorry, nagulat siya. Hello everyone! So today, as you can see, kompleto ang aking mga babies. Ayan. Kaya ang gulo-gulo ng hair ko. Mamaya magtatali na ako ng hair. So meet, from ano tayo? From oldest to youngest. So this one, wait. Stay ka lang dyan, Maymi. Ang oldest ay si Teally. Say hi, Teally. Ayan. African lovebird. Ganyan ang African lovebird. Matuka. Then, next one is Maymi. This one, the Conure parrot. And Jersey. Jersey, my Indian ringneck. Ayan. Hey, Teally. Ayan. Si Jersey ang Indian ringneck. Oh. Kaya pala gusto niya umalis sa akin. Kasi nag-poop siya. So, ayan. Ang gulo, diba? Again, this is Teally, my African lovebird. Then, Maymi, the Conure parrot. Wait lang, Fredee! And Jersey, Indian ringneck parrot. Then, ito ang youngest. Si Fredee, African lovebird also. So, ayan. So, today, ayos ko nga muna yung hair ko. Diba? Ang saya lang, diba? So, ayan. Kaya ko sila sinama ngayon sa video na to. Kasi, mag-unbox kami ng kanilang food. Yay! So, we would like to say thank you to Sir Ems and Ma'am Des. Again, Sir Ems and Ma'am Des from Sakto formula. Ayan, i-unbox natin. Na-deliver to. Kailan pa ba ito na-deliver? Monday pa ata. So, ayan. Monday pa. Ayan. Ga-unbox kami today. Samahan nyo kami, ha? Kasi kulat na yung jersey. Wait lang. Punasan natin yung mga poop nila. Kasi hindi sila sanay. Wait. Wala. Teally, ha? Behave, ha? Kasi pinaka-bago si Fredee. So, ayan. Inaaway nila. Si Maymi lang ang behave. Si Maymi lang ang hindi inaaway si Fredee. Ayan. Ang life of a bird lady. Wait. Remove ko na nga yung earrings ko. At mamaya kailangan ko patahiin ang tenga ko. Hindi naman ako nakapagtali ng hair. Jersey. Wait, Jersey. Okay, sige. Tsaka na lang sa perch. So, ito. Show ko sa inyo ang binigay nila Sir Ems. Ooh! Oh my God! Ooh! Oh my God! Ooh! Oh my God! Oh my God! Sorry. Ayan. Wait. At ang nakakatuwa, diba? Hindi ito sponsored ng coffee ko, ha? At ang nakakatuwa dyan, hindi pa nag-cash sa isang box. So, meron pa extra. Yay! So, yung do ang unboxing for their food. Buti pa sila, diba? Buti pa ang mga ibig ko. May ina-unbox for them. Ako, wala. Shout out naman. Sana ako din meron din i-unbox one time, one day. The Candyman. Super thank you talaga Sakto formula for this, for their food, especially dito sa aking baby. Ang talagang gamit ko is Sakto formula. Everything from, kasi since ayan nga, si Teally ang aking oldest. Si Teally ang oldest. Sakto talaga siya.
Sakto bird talaga. Kumbaga, sakto kit siya. Ito pala, pakita ko muna sa inyo. Ayan siya. Sakto. Sakto. Ayan. Locally made siya. Made in the Philippines. Pero, ang alam ko, sorry, nagulat siya. Sorry. Come on. Sorry, nagulat ang baby ko. Ano siya, locally made. Pero, ang maganda sa kanila is, nag-i-import na sila. At, alimutan ko ng isang country. Wait nga, kuha ko scissors. Okay. At ako'y magtatali na rin ng hair. At ang kulit ninyo, pili doon ka mag-poop ha. Tanda ka na, alam mo na kung saan mag-poop. Excited na kayo. Ako din, excited na. Kasi nakatipid tayo. Thank you ulit, Sir M. And Ma'am Jess. Ayan naman, sisira yung sako. I have no choice. Hey, do not. Yan ang problema ko sa iyo eh. Wait. Hey, may stop. Di ba si Fredee behave? Yung isa may sariling mundo. Ganyan ang IRN eh. Yay! Wow! Ang dami! Wait. Ayan, ang formula. Ayan ang ito ang milk nila ng ibon, si Teally. Kaya matalino yan eh. Ever since talagang ito na ang kanyang food. Ito na ang kanyang milk. Ano lang siya formula din talaga ng baby, ng tao. Ganyan. So, ayan. 1 kilo yung ganito. Ang dami. Hey! Thank you. Ayan, ang packaging. May ganito. May mga gumagamit ng Cerelac for birds. Pero, hindi talaga siya nire-recommend. Ako, guilty ako na gumamit ako ng Cerelac before. That was nung first time pa akong nag-ibon. So, parang for me, okay, kahit ano lang, pwede na, since ibon lang naman. Pero hindi. Ayun, napagalitan ako actually, ni Tita Lily. Shout out Tita Lily or Tita Lilian D and Tita Nora. Ayan, kasi tinanong ko sila kung anong pwedeng food for birds or kung ano man. Kasi sabi ko, I use Cerelac. So, ayun, pinagalitan ako. Sabi sa akin ni Tita Lily, Cerelac are made for human bodies. Iba ang needs ng human bodies sa needs ng etong maliit. Ayan ang matapang eh. Anyway, ayan. So, iba ang needs ng human bodies sa bird bodies, diba? So, hindi siya talaga healthy. Kasi meron nilagay ito na made for na nakaka-harm din sa ibon. Wow, ang dami nito. Puro siya ganun. Puro siya. Lahat sila eh. Pero hindi, I don't recommend sa matatanda na. Like sila Teally. Ito, pure na powder pa lang ginagamit niya. Pero sila Teally, veggies ang kinakain nila. Teally yung tatlo. Si Maymi, si Teally, and si Jersey. Veggies na. Veggies and fruits ang kinakain na nila. Pero, sa evening, or kapag tinatrain ko sila, ito ang ginagamit ko sa kanila. Pinapakain ko sila gamit ang syringe. Or, hiringlilya, ano ba tawag doon? Injection. Ayun. Ang dami. So, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 kilos. Diba? Bongga. Ayan. Ayan. Ang dami. Nice. Ayan. Ito naman, sinamahan niya ako ng ganito kasi ito for syringe.
kinakat namin to. Then, pwedeng putulin, kakat siya, then ilalagay namin sa syringe, sa dulo. Parang yun yung pinaka-feeder, or dun yung, ito yung pinasusubo namin. Para medyo longer, kasi yung sa syringe, maiksi lang yun. Ayun. So, dun lang siya. Dun naman tayo sa plastic. Maymi, stay na dito. Shoulder lang, shoulder. Ay. Okay. Sinamahan din pala niya ng ganito. So, ito, 1 kilo. Packaging ng 1 kilo ng formula. Same lang to. Pwede, kasi sometimes, siniship kasi ito sa LBC. Kunwari, may umorder na sa province. Kapag ito, yung sa LBC kasi, 1 kilo ang limit ng cheapest na shipping fee. Ang limit niya 1 kilo. So, pag sinama mo yung container, di more than 1 kilo siya. So, pagka pang shipping for province or LBC, ito, at least walang weight or super lightweight lang ay dadagdag na kapag plastic. Okay. Plus, itong pellets. Sinama din nila ng pellets and lots of these pellets din. Nice. Good. Very good. Say thank you. Ito pellets, pwede rin itong pang-taming. Ginagamit din ito pang-tame. Ayan. Oh, ayan. Nakita na niya. Alam niya na. Meron pa ba ito tayo na open pa? Wait. Ang gulo ng hair ko. Mayami pa dito. Puro pellets and formula. Teally, Fredee, and Maymi. Good bird. Let's see, sino unang lilipad? Behave sila, diba? Because they love the products. Kaya nila kamahal ang Sakto formula. Sari naman ako. Fredee, Maymi, good bird. Man sa amo yan. Ayan. Lumipad na siya sa akin. Good bird. Ikaw pa unang lumipad. Yabang. Ayan. Teally. Diba? Kayong dalawa.